Ito yung nahuli namin ni Idol Fernan at Ralben, si Noel, ayan o. Meron pang pagi. Nilinis ko na doon kanina yung yung dulas-dulas niya. Ayan o, fingerlings naman nahuli ni Uragon. Ano, pack up na? Patatlo na to, no? Ayan o, laki ah. Ayun ni, nakatato ka na Idol Fernan ah. Gandang lagyan, ibon. Wasak-wasak mga anglers. Punta tayong dagat. Ayan. Ang tropa. Si Ralan. Magandang gabi. Mayong gabi. Ayan. Okay. Si Ronnie. Idol. Oh. Ayos ka lang? Ayos na. Okay. Biyahe tayo. Tara. Kita-kita tayo dun sa dagat. Ito lang aming fishing adventure ngayong gabi. Hanggang bukas. Tanghali. See you there. Alright. Mga ka-anglers. Nandito na sa dagat ang tropang Mahajar Anglers. Alright. Ngayon magluluto muna kami ng pansit. Hapunan. Nakalatag na ang mga gamit. Ayan. Sinards ko pa naman yun. So ayun na nga. Ito ang ating papansitin. Pansit bihon at kanton. Alright. Ito ang ating casserole. Ayan o. Na-prepare na yung mga pansahog kanina. Magigisa na lang ng bawang sibuyas. So yun, magpainit muna tayong kasirola. Luto ng pansit. Magluto ng pansit. So ayan, nakapaglagay na ng olive oil. Sibuyas. Ayan. Lagay na yung bawang. Cooking master boy. Cooking master ah. Ayan. Lagay na yung toyo. May oyster sauce pa. Yan, nalagyan na ng tubig. Takpan muna natin. Sabi ko. Ito na yung na-prepare na gulay at mga sangkap, sahog. Ayan o, lagay tayo ng konti dun sa pinapakulong sabaw ng pansit. So ayun na nga, nakulo-kulo na siya. Palambutin. Ayun na nga, nalagay na yung Nalagay bihon. Yung parehong bihon. Right, nalagay na yung pansit at yung kanton. Halo-halo, halo-halo. Ito ang pansit kanton gisado. Oh. So ayun, luto na ang special pansit gisado. Pansit kanton gisado sa tabing dagat. Okay. Ayos yan, no? Picnic. Komplementary to ni Engineer ni. Yan, no? Ayos. Yan, habang sila busy sa pagsisit up ng kanilang mga pamingwit, ako nakapagluto na. Alright. So, magluto ng pansit. Luto na, sir. Oh. Kain na habang ka. Ayan, no? Kain na, tara. Yan, no? Yung aking baby rod. Sige, dyan lang. Sinitap na ni Idol Fernan. Lagay ng tusok. Ito na ang aking rod. Sige, lagyan natin ng pain. 3 tagayan, no? Mga ka-anglers, mga Uragon. 3 ang taga. Lalagyan natin ng pain na hipon. Yan yung kanyang bato, pabigat. So ayun, nakapagpain ako mga ka-anglers. Hahagis ko na. Okay. So tara mga ka-anglers, kain tayo. Pansit kanton gisado. Ayan oh, may tinapay pa, may palaman, Swiss, may limon. So let's eat. Kain mga ka-anglers. Ayan oh. First cuts ni Idol Fernan. Si Aling Nora. Oh, malaki din. Patatlo na to, no? Ayun oh, laki ah. Ayun ni, nakatato ka na Idol Fernan ah. May huli pala? Yumoko?
Hindi, wala kasing kalimbang eh. Hindi ko makita, hindi ko marinig. Nakatatlo na siya oh. Kami 0 pa. Ganda na size ah. Oo. Parang tilapia. Oh. Uy, nice. Ay, ano, yan. Pati yan. Yan yung ano, yan yung lumalaki na shahor. King Emperor. Oo, yung King Emperor yan. Ayun mga ka-anglers oh. Nakahuli ako ng bakoko. Na aksidente pa. Saan siya dadali? Oh. Ano ba yan? Aksidente to ah. Nadaanan sa tiyan. Malapit na matanggal eh. Tingnan natin mga ka-anglers ang hinahatak ni si Ronnie. Ano ba ito? Pero na, bid-bid pala yan. Peste. Oh, di ba? Nadali si Ladyfish. Ayan o. Bid-bid na huli ni si Ronnie. Ayan na. May huli na tong maliit na rad ni si Ronnie oh. Maliit na sure. Ayan o, si Ronnie. Hinata ko na yung rad mo. Alright mga ka-anglers, tingnan natin ang hinahatak ni Idol Fernan. Malaki piyas? Tingnan natin kung malaki piyas nga yan. Ipakita ang ebidensya. Tiger siya eh. Batik-batik. Stripe. Uy. Oo. Madaling matanggal yan. Pwede pa yan. May pain pa. Yan o. Tingnan ko nga itong akin. Hindi man lang nagpaparamdam. Ayan o. Huli Itong Idol. huli ni Uragon, mga ka-anglers. Good size. Shahor. Ba't ang puti niya pagka malapit? Alright. Oh, nagsumabit dito. Oh. Tingnan natin yung hinahatak ni si Ronnie. Malaki yata yan ah. Yukong-yuko. Yan. Umaga na mga ka-anglers. Good morning sa inyong lahat. Good morning. Dito ang tropang anglers sa Jeddah South Thermal Power Plant. Ang ganda ng yuko. Ay ano? Ay, bit pala. Anak ng kaya pala bigla lumambot. Sumunod lang sa ano mo sir? Sa hatak. Ayan o. Bid-bid. Another one bid-bid. Naka-dalawang bid-bid na si Ronnie. Ayan. Welcome mga bid-bid. Ako sinabit-sabit ng animal. Sabitan na. Ayan na. Ay hindi. Madali lang to. Naka ano lang oh. Alright mga ka-anglers. Ito naman. Yung rod ni Sir Alan oh. Nakadali. Laking soro. Woo! Miya-miya sadik. Oh. Isang dangkal. Ayan. Sige, tanggalin mo na sir. Maganda na kagatan ah. Marami ka nahuli. Wala, konti pa lang. May huli dun si Sir Alan oh. Malakapas. Ayan oh. Ayan oh, nasa bato, malaking pusit. Ayan oh, nakapatong sa bato. Ba ito tumakbo. Oh. Ayan, yan. Yan na. Gago! Sige, hagisan mo pa. Wala. Kala mo ah. Tawa mo yung camera niya. Ayan, no. Kinukuha Wow. niya sir eh. Ayan oh. Uy! Kala niya ha. Oh, laki ah. May missile eh. Asan yung kasama? Ano? Parang Alin? kakarga rin siya ng Alay hangin. na lang. Laging pusit. Mga ka-anglers. Ayan oh. Uy. Kakarga rin siya ng hangin eh. Para pag Oo. niya. Oh. Kukulay verde yung ano. Tumuntik na ako maanuhan dun oh. Tingnan mo. Umaga yan dyan. Ayan oh, mga ka-anglers, pusit oh. Nagsuksok sa buhangin oh. Ayun. Huli na siya balbon.
Uli na si Balbon. Up! Sisirit na naman to. Right, ayan o. Ayan o, mga Oragon. Panaybugan ng tinta o. Yala. Oh. So dyan o, meron akong 3 pusit dyan mga Oragon, mga anglers. Ayan siya. Ayan o. Fingerlings naman nahuli ni Oragon. Fingerlings na Johor. Grabe o. Panay kagat. Ituloy mo. Yung yukong-yuko. Natin mga Oragon, may huli to. Madali din. Ito, nakahuli si Oragon ng Johor. Ayan o. Ayan o. Nakahuling malaki piyas na maliit. Siralan. Okay na yan. Ha? Marami isda doon, idol? Losong ang mga tropa. Hagis si Ralvin. Si Noel doon sa dulo. Hagis din o. Tingnan natin mga ka-anglers. Ang huli. Nakarami na. Ayan o. Ayos ah. Yun. Mapupuno na. Puno na yan o. Oh. Grabe, ang dami. Ang lalaki. Malaki pa. Tingnan natin ang huli niyan. Malaki piyas. Aba. Baka yan ano, barakitok. Ayun, ayun, meron din doon. Idol. Ayun oh. Hindi naman yung uyok yan eh. Ayan oh. Yung muko. Ha? Johor pala yan. Yung muko din yung sa'yo sira. Di tinuloy. Takbuhin ko na sana eh. Ayan oh. Ayan ah. Johor. Hihikab-hikab pa. Baka mayroon yan. Ayan o, nahuli ko yung pamingwit ni Sir Alan. Nilagyan kong pain, nakahuli ng malakapas. Ano, pack up na? Ganda ng huli mo, sir oh. Kamadang ano? Ang lalaki oh. Kamadang ano, pang... Oo. Ito mayroon pang bonus na alimasag. May alimasag pang bonus, isa. Oh. Ay, makakahuli pa ng 2 kilong talakito. Okay kayo. Ito guys yung huli ni si Ronnie oh. Ang lalaki. Grabe. Pang ano, pang deep fry. May tira pang pamain, panlahok sa gulay. Yan oh, huli ni Sir Alan oh. Ang dami rin oh. Dami nga rin eh. Sayang ang stamping ko. Kalahati yung cooler niya. Grabe oh. Laking Johor oh. May malakapas. Oh. Yan. Panigang. Wala yung ganyan-ganyan lang eh. Nakadali ng nalalaki. Patulog-tulog lang. May pang ano na, sigang na. Ayun no, kawawa naman yung huli namin ni Idol Fernan. 3 piraso. Puno na yan, puno. Mamaya tingnan natin doon sa bahay. Kasi puno na ng yelo yung cooler. Ayun, may balo. Oh, uwi na kami mga ka-anglers. Babayo, I love you na. Pack up na kami. See you next year. Ayun na nga mga ka-anglers, mga Oragon, uwi na ang tropa. Mga ka-Oragon dyan. Ayan.
Okay. Babayo, I love you na. Ladies and gentlemen. Iiwan na namin naman ang dagat ng ano, Jeddah South Thermal Plant. Ayan, uwi na kami. Matumal ang kagatan. I love you all. Pero mayroon namang huli, hindi naman na zero. Oh. See you next time, dagat. Ayan, uwi na kami. Bye-bye. Pagpalain nyo kami sa sunod ha. Yung umaapaw sa cooler namin ng huli dapat. Yes, inshallah. Ito yung nahuli namin ni Idol Fernan at Ralben, si Noel, ayan o. Meron pang pagi. Nilinis ko na doon kanina yung ano, yung dulas-dulas niya. Ayan o, may pagi. Ayan o, itong nahuli namin lahat. Ayun o, lalaki. Lalaki. Meron pang bitbit o. Ayan. Malaki. Ayun ko. Puno ang lababo. Napuno ang lababo sa huli. Ayan o. Wow, marami. So ito lahat, mga ka-anglers, mga Oragon, ang aming nahuli sa magdamagang pamimingwit. May isang pagi, ayan, may malakapas, syohor, bidbid, balo. Ayan o, lalaki din. So, ito na mga ka-anglers, tumitira na yung mga pang-deep-fry o. Ayan o. Ayan o. Luto na yung ano, sinigang. Woo! Yan o. Okay. Saing na rin si Oragon para kakain bago maglaba at matulog. So, let's eat mga ka-anglers, mga Oragon. Ayan o. Woo! Sinigang na isda. Ayan o. Ito na yung mga dinipray o. Sarap eh. Ang lutong niya. Tingnan nyo o. Sarap. Lutong. Kain tayo.